Hello guys! Mega love shoutout po sa inyong lahat dyan. Ayan, maraming salamat sa pagpunta. Share muna tayo bingnaso. Jam vlog. Sino ba yun? Wala akong premiere. Hello guys! Happy New Year! Happy New Year sa inyong lahat dyan. Ayan, palista tayo guys. Jam vlog. Tamsak host. Tata Vlogs. Ayan, sino ba yung walang jacket? Agoy. Guys, kumusta naman kayo dyan? Ayan, 5 million agad. Ayan, mga team walang atrasan. Palista tayo, guys. Tata Vlogs. Hinanang net ko. Naririnig nyo ako, guys. Yan ang problema. Wait lang, ha. Asan na ba yun? Inilista ko muna yung mga sino ba yung mga nandyan? Musta ka lalo, ano yan? Musta ka host, lalo ka yata gumaganda. Linti, ano man na. Charot. Bagong hilamos lang. Host, baka may link ka dyan. Sisi, mahina ang iPhone ko. Wait lang ha. Naglo-loading ako guys. Okay, ano ba to? Uy. Sige, ipasa ko sa'yo. Ayan, mega love shoutout sa inyong lahat yan guys. Ayan na naman tayo. Naglo-loading tong isang gamit ko. Palista muna. Hindi makarapol ngayon. Ayan si Ruby Katalan. May jacket ka na po. Ay, huwag naman sana mag-loading ako eh. Naglo-loading ako guys. Borloloy ni Nonoy shoutout. Team walang atrasan, mega love shoutout. Ruby Katalan, mega love shoutout. James Loresto, mega love shoutout. Mers Vlog, Sisi, Tamsak Host Mads. Ano yan, Madi? Simply Judy. Tambay is real na to. Wala bang premiere? Anong oras na ba yan? Walang premiere sa team walang atrasan. Guys, hindi talaga ako makasupport. Bawi ako sa replay ha. Simply Judy. Ayan, mega love shoutout sa mga Oragon dyan. Kahit hindi Oragon. Lista muna tayo. Sino na ba yung mga nandyan eh? Last night na to guys. Talagang sure ball na yan bukas ang ating raffle draw para sa birthday ni host. Ayan. Paurong akong maglista ha. Ayan guys oh. Ako ata ang pumalit kay Ma'am Baby Death. Simply Judy, Borlolo ni Nonoy. Happy birthday host, magpapansit ka ba? Paano ako magpapapansit? Malayo ako guys.
Ayan, tamsak-tamsak naman po kay host. May premiere ako guys. Baka naman pwede nyo matamsakan. Ipipin ko muna. Yun na yung aking mga ngayon pa lang ako guys naka-upload. As in talaga super busy. Baba mo Madam Ruby para matamsakan. Madam Ruby. Sino ba yung may ayan. Tamsak-tamsak po sa mga nandyan. Sino yung may mga premiere po? Sino yung may mga premiere dyan guys? Ayan guys, may nakapin sa taas po, premiere ni host. Habang naglilista pa ako, ayan, 3 million in the house. Salamat sa thumbs up. Hindi natuloy yung parapol ngayon. Bukas talaga ang sure. Ika-busy-busy ako guys. Ayaw ng mga aking supporter ngayon kasi hindi sila maka-attend. Lahat may premiere. So, bukas tayo. Ayan, Cherry Mine, mega love shoutout sa iyo. Harang is real. Ayan. Che, kasama ka na dito. Si Ruby Catalan. Catalan ba o Catalan? Sino ba yung hindi ko mga nalista sa unahan? Tata Vlogs. Jam Vlog. Harang. Ayan. Si Tata Vlog. Yung hindi ko pa guys nalista. Ayan guys. Nililista pa kasi ni host yung iba. Ayaw ng mga supporters ngayon mag-raffle draw kasi wala sila. So, bukas talaga po. Sino ba yung mga nandyan? Jam Vlog. Sana po nandito kayo bukas ng 9:15 PM ang raffle draw ni host. Ayan, pa-entry po. Oo, pa-entry. Pag last na to. Last na palista. May ano na ba yan siya? May jacket na siya. Kaduling-duling na naman ako nito guys. $5 million in the house. Ayan, maraming salamat. Naririnig nyo ako guys. Ang raffle draw bukas guys is 9:15. Para may time tayo, 9:15 PM. Mamaya ipipin ko yan pag ano. Ayan, Daniel. Bye, ano na, kumusta? Ayan, bye, andito ka na, bye. Mega love shoutout dyan sa mga nandyan po. Pwede naman ninyong i-share po sa inyong mga dyan, community para dumami tayo. Ayan, Jam Vlog. Nakalista pa rin. 9:15 po ang parapol ko bukas. 9:15 PM Pinas time. Hindi po natuloy ngayon. Kasi may mga nag-request na dapat makasali pa sila. Ayan. Thank you guys sa pa-share. Jeremy Ferrer, ayan. Mega love shoutout. Tamsak lang po.
Pasensya na kayo guys, di talaga natuloy yung aking rapport ngayon kasi yung iba pong supporters natin ay bukas sila makaka-attend. Sana po hindi na mabisi ang lahat, makasali at mabigyan din ng mabunot din sila. Share tayo guys. Ayan, Jeremy Ferrer. Magbakas ka po sa ko para mabalikan naman kita. Sa aking dyan nakapin sa taas. Bakas lang po ng happy birthday para mabakasan ni host. Hello host, Jeremy Ferrer. Guys, isa pa lang yung nag-ano dyan sa nakapin. Please lang po, patamsak naman po si host. Ayan. Makapanalo din ako ng 1K. Wow. Kahit tig-kunti-kunti lang ba, basta totoo. Hindi tayo ng mangarap ng malaki kasi wala pa naman si host sa hold. Rizal de Santos, ayan, may love shoutout sa iyo. Bye, maawa ka naman sa akin. walang ano nga tawag dyan. Wala akong sponsor, bye. Mahirap lang si host. Ayan, Rizal de Santos, andito ka na. Natatawa lang ako, kiba eh. Harang. Kailan kaya ako yayaman, no? Palista po, ayan. Danny Ferrer, mega love shoutout. Danny Ferrer, pwede pong mag-comment ka sa ko. Diyan nakapin sa taas. Para po mabalikan naman kayo. Ayan. Para alam ko po na legit yung mga account na yan. Para makita ko naman guys. Paano ko kayo mababalikan kung hindi kayo magbakas? Ayan, naka 13 na tamsak na pero wala pang bakas guys. Gusto ko yung bakas nyo. Comment kayo dun sa sa labas, hindi po sa chat box. Ayan po, ipakita ko. Huwag po kayo dito magko-comment sa loob ng aking premiere. Dun po kayo sa labas. Ayan po, sa labas po kayo mag-comment. May comment doon na isa. Ayan, may 6 na tamsak na ako guys. Pero yung si Rizalde, si Danny Perez, si Abigail Solas, nasa loob po kayo Dito kayo sa comment box. Mawawala din po yan, nasa loob eh. Sorry guys. Nakikiusap naman ako kung pwede lang. Patamsak ko host ng premiere. Ayan, sana ba yung premiere mo, Sisi? Tamsak po. Ayan, baba ng premiere para matamsakan natin yan. Jessa Bioya, mega love shoutout. Bye, Bisig Yodim, nakasend greetings. Bye, isend mo yung greetings mo kasi may part 2 pa. Palista po, ayan, Jessa Bioya. Noted po yan. Ayan guys, naka-14 na akong natamsak pero wala pa akong nakikita na nabakas doon, please. Para mabalikan ko naman kayo. Lin 3078 Vlog CC, pakibaba yung link mo. Asa na ba? Yung bahay mo pala, mali.
turban ko ha. Ayan guys, lista-lista muna ako dyan sa mga nandyan. Sino ba yung mga nandyan? Si Jessa Bioya. Tama ba yung pagbasa ko, get? James Loresto, ayan. Guys, mag-comment kayo dun sa ano ko, sa nakapin sa taas, yung premiere ni host. At mayroon pa tayong tatamsakan dyan na premiere. Wait lang, hanapin ko muna yun. Angelo Santos, ayan, palista ulit. Palista po. Tamsak dan. Comment kayo sa nakapin po na ating premiere. Comment lang po kayo ng happy birthday, ayan. Para po mabakasan ko kayo. Sakaling manalo kayo guys, makikita ko kayo. Ayan, Angelo Santos, maraming salamat sa iyo. Ayan. Yung mga nag-i-stay talaga dito guys sa akin, dubli-dubli talaga yung entry nyo. Sino pa yung mga nandito guys? Patamsak premiere, ayan. Ayan, may nakapin po sa taas sa aking member. Ilan na ba yung tamsak nito ba eh? 11. Pang 12 na ako natamsak. Rogie Santos palista po. Ayan, palista. Rogie Santos. Ayan si Celine. Asan na yung premiere mo? Maraming salamat po sa aking mga member dyan. At sa aking mga super chatter. Aking mga taga-suporta. Ayan. May LCB. Ayan. LCB press 1 lang po. If gusto mong sumali sa palista. Ayan, Timulang Atrasan. Mega love shoutout. Nahihilo ako guys eh. Kasama ka na dito si LCB. Ayan. LCB. Ayan na po. Bukas po ang raffle draw ha. Birthday ni host bukas. 9:15 PM po. LCB, ayan. Dalawang entry, LCB. Ayan, may 5 million tayo dyan guys. Pasuyo-suyo naman po kay host yung nakapin dyan. Ayan, sa aking member po, sa Daniela Buen po. Patamsak lang po. Kung gusto nyo mabalikan, magbakas po kayo please. Ayan, salamat. Salamat sa 18 na tamsak kay host guys. Share muna tayo mga langga. Aking mga langga. Ayan. Ayan, tamsak na ho sa premiere. James Loresto. Maraming salamat Sisi. Huwag kalimutan yung premiere ni host. Mag-comment po kayo ha. Ayan. Maraming salamat Cherry Mine sa pagpaharang-harang. Ayan. Hindi pa ako sa inyo guys maka-join. Kasi wala pa yung yung Gcash ko. Ayan. Bukas pa. Yung mga mga
pinagkakatiwalaan is hindi naman budol, busy lang sa trabaho guys. Kaya bukas talaga yung raffle draw. At yung iba nag-request, bukas na lang daw po. Kaya naawa naman ako guys, bukas na lang. Naglo-loading ako. Hanapin ko muna yung premiere ni Lin 3078. Ito ba yun? Sa 7 ang premiere niya. Dan na host. Ayan. Pangit talaga to guys na iPhone na ipag siya, budol. Budol siya guys na paggamitin. As in budol. Nagloading ka o ako nagloading? Ang mapapanulunan nito ay GCash lang po. Ayan. Bye. GCash lang yung mapapanalunan. Para-paras lang ang premyo ko nito, bye. 50 lang. Harang. Patusok po premiere. Lin 3078. Tamsak host Aileen Galinato. Mami Susan, mega love shout out. Damalditas Hong Kong, Sisilab, mega love shout out. Ayan guys, may binababa si Jim Vlog dyan ng premiere ng aking member guys. Baka naman. Premiere niya bukas, Lin 3078. Patamsak-tamsak lang po mga kapatid. Alin J, mega love shout out. Patamsak premiere ko. Po, salamat. Ayan. May mga premiere na guys. Puntahan muna natin yung mga premiere. May 5 million tayo dyan guys. Expired na ako. Mami, ano yung expired mo? Ano yung expired mo, mami? Kaka-member mo lang sa akin, expired ka na. Ako nga, hindi pa ako naka-join sa'yo kanina eh. Wala to palang load yung G. Budol talaga yung kapatid ko. Ayan, tao pa ako guys. Tawa pa more. Akala ko expired. Kaka-member mo lang eh. Asan na ba yung ipipin ko dyan? Sexy ni host. Ayan ba yan? Ayan guys. Natatawa lang ako sa iyo. 5 million pa tayo dyan guys. Patamsak naman ng mga premiere po. Buti nga nakapagdamit pa eh. Mag-live din ako. Ngayon ka na ba'y mag-live? Agoy, sabay-sabay na tayo mag-live guys. Ayan, puntahan muna natin guys yung mga premiere. Pasuyo naman. Ayan, ipin ko muna yung sa mga member ko po na premiere. Bye, palitan muna natin ha. 10-15 siya mag-ano. Thumbs up host. Palista po. Ayan, lahat po kayo malilista pa. Guys, yung nakapin dyan sa taas ko. Pasuyo naman mga kapatid. Yung mga premiere po dyan. Thumbs up lang po, sapat na. Ayan.
Lahat kayo makakalista. Arlene Timbol, salamat sa'yo. Guys, yung binababa ni Mami Susan, pwede naman pong patamsak niya. Premier din po siya. Mahina talaga tong iPhone ko na ipaghanap ng mga premier. Budol na. Ayan, Ma'am Baby Det. Mega love shout out. Ayan guys, maraming salamat sa mga pagbisita niyo dyan. Ayan, Bibian. Mega love shout out sa inyo. Ayan, nandyan din siya. Arlene Timbol, Ma'am Baby Det. Maraming salamat po sa 7 million in the house. Linis muna ako, BG lang. Ayan, Mami, sige lang. Hindi pa ako nakalista. Panay pa yung walwal ko dito. Team Walang Atrasan, maraming salamat po. Team Sandigan, ayan. Salamat sa pagbibisita nyo. Lynn Vlog Dan, ayan. Magbakas lang po kayo, Ma'am Bibian. And na to guys, ay bukas last na to ngayong pa-entry natin. Bukas tayo magra-raffle draw, sure na yan bukas. Bibidet Vlog. Lista ko muna sila guys kasi baka naman makalimutan ko. Hello host. Ang bilis naman. Ano ba yun? Sino ba yun? Ruth Tisang, hello po host and mega love shout out. Evelyn Ugsad, ayan. Sisi, maraming salamat sa inyo dyan. Nililista ko kayo Mga sisi ko, bukas 9:15 PM, huwag kakalimutan pumunta sa aking LS. Sakaling manalo kayo. Gcash po ang aking papremyo. Asan na ba yun? Evelyn Ugsad. Ayan, kasali ka na po. Hello sis. Ayan. $10 million na tayo dyan guys. Pasuyo-suyo naman po ng nakapin sa taas. Patusok-tusok. Magbakas po kayo para mabalikan. Ayan, Alan Ferrer, mega love shoutout. Tamsak palista po. Ayan, oo naman, syempre. Bakas po kayo sa aking premiere. Baba ko muna yung premiere ko guys. Binababa po ni host ang aking premiere. Asan na ba yung premiere ni Mami Susan? Para mapin natin guys. Ayan. Ayan guys, yung nakapin sa taas po. Sa aking member. Patamsak ng premiere niya at magbakas po kayo. Gym vlog sa dulo para mabalikan po kayo ng aking member. Guys, huwag kakalimutang magbakas ha. Ayan, Borloloy ni Nonoy. Borloloy ni Nonoy, ayan po.
Ayan, nakalista ka, nakikita ba? Baka yung ngipin ko lang yung nakita mo. Aisa Ferrer, ayan. Sharing naman tayo dyan mga langga. Aisa Ferrer. Ayan o. Pa-entry po host o opo naman. Nakalista ka na dito. Susan Vlog Dan. Premier. Ayan, magbakas lang po kayo, Sander. At saka sa premiere ni host, bakas kayo doon. Ayan guys, binababa ni Jem Vlog ni host yung aking premiere. Baka naman pwede dating tamsakan. At magbakas po kayo doon, yung mga perer dyan. Sander, magbakas ka po. Baka hindi pa ako dikit sa inyo dyan guys. Tamsak host palista po, Aliana. Ayan, mega love shoutout. Ayan, Aliana. Sure na, andito ka na. Borloloy ni Nonoy Idol, sabi ni Bay Daniel. Ayan, nagkumustahan na sila. Ayan guys, yung nakapin sa taas po sa aking member. Bakas-bakas lang po kayo. Dan po sa Premier Susan Vlog. Ayan, sabi ng aking kaibigan si Evelyn Juan Usat. Okay, Bibian, nakaano ka na po dito? Nakalista ka na? Mary Grace Ramoso. Tamsak host palista. Ayan. Mary Grace Ramoso. Ayan, Mary Grace Ramoso. Ayan. Lin 3078. Ayan, dan na ba? Ayan guys, yung aking mga member, lahat po yan sila legit po. Bakas-bakas lang po tayo mga kapatid. Para mabalikan ha. Bye, ibaba mo nga yung bahay mo, Daniel. Bye. Ayan yung ni host Aileen Galinato. Opo, nakalista ka na dito. Magbakas po kayo sa aking premiere. Ayan, binababa ko po. Para mabalikan ko kayo. Check, hindi pa ako sa inyo dikit. Aileen. Evelyn Juan Ugsa, Dan Package. Ayan. Sige po, magdikit-dikit lang habang naglilista ako sa inyo guys. Yung mga binababa po ni Nightboat, mga member ko po at super chatter. Ayan. Lahat po yan lahat po yan legit guys. Ayan yung aking member, nagbaba po ng ng kanyang mansyon. Ayan. Tamsak-tamsak po at magbakas. Roti sa Tamsak Dan Susan Vlog W Kuwait. Aisa Ferrer, maraming salamat sa iyo. Ayan. At sa premiere din ni host, please lang po, asuyo naman. Tingnan ko nga guys, ilan na ba talaga yung aking tamsak? Tamsak. Ayan. Bakit dito nagko-comment sa Ayan, nakita ko na guys yung mga bakas nyo.
Sure naman na hindi kayo bodol at hindi rin bodol si host. Ayan. Comment pa doon guys. Naka 12 na tamsak si host dito, naka 32 na. Guys, please lang naman, pasuyo naman. Naka 32 na tamsak si host sa LS at sa aking premiere naka 12 pa lang. Ayan, Willie Matukol. Shout out po, patamsak naman po. Thank you. Ayan guys, sana ba yung premiere ni Bai? Ayan guys, may pinagpalit naman ako sa taas gaya guys. Ipin natin ulit siya, ayan. Pasuyo naman ako mga kapatid ha, yung aking premiere huwag kakalimutan. Ayan, Che, may ano ka ba? May premiere? Mega love shoutout sa iyo, Karikawa News TV. Ayan, salamat. What's up? Yahoo! Thank you sir sa pagdalaw. Yahoo! Ayan, maraming salamat. Agoy, iba ba yung binababa ko na premiere? Wait lang. Kaya pala, iba yung binababa ko na premiere. Sa aking member pala yun guys, pasensya naman. Sorry iba talaga tong iPhone ko, bodol din to eh. Kaya pala guys, 12 pa lang yung tamsak ko no. Sa aking member yung binababa ko, pasensya na kayo guys. Ayan, nakita ko yung inyong mga bakas sa aking member. Salamat sa inyo guys. At napakabait talaga ninyo. Ayan, napakabait nyo. Naka 25 na tamsak na ang aking member. Ayan. Huwag naman kalimutan si host na balikan na tamsakan. At iba yung binababa ni host. Iba pala yung binababa ko guys. Sa aking member yun. Bye, palitan ko muna yung nasa taas ba ya. Tamsak host, palista po, Ernest Senior. Ayan po, nandyan na sa taas yung aking premiere. Ayan po yung aking birthday. Comment lang po kayo doon ng happy birthday po. Ayan, para yung iba po na hindi ko pa dikit, didikitan po kayo ng 3 banana. Hashtag lang po kayo ha. Ayan, naka 33 na thumbs up. Salamat naman sa inyong lahat dyan guys. Nilski. Nilski Senior, ayan po, nandito ka na ulit. Danny Ferrer, Karikawa News TV.
Bay, pasensya na bay ha. Nakailan ka na bay na thumbs up? Iba pala yung binababa ko bay. Kilin pala yun. Hindi nila ako natamsakan nila si Lin. Kaya pinin ko muna doon para di sila maligaw. Jeremy Ferrer. Andyan na yung aking sa taas. Thumbs up dan host palista. Ayan, Arlene Timbol, nakalista ka na po. Magbakas po kayo guys. Ayan, salamat naman guys. Nag-thumbs up na kayo. 21 na thumbs up na kay host. Nagkamali ako ng binababa ko. Pasensya na kayo ha. Nahirapan ako maggamit nitong iPhone ko guys. Tropang 14, happy evening po. Ayan, may grab shoutout sa iyo. Manoy, kumusta na? Yaon diti ang Oragon. Tropang 14. Palista. Ayan, tropang 14. Ayan guys, nasa 6 million tayo. Tropang 14. Ayan na po, tropang 14. Sa aking kababayan dyan. Angelo Santos, lista ulit. Hello po manay, anong lamang kita? Haha, baka may didikit po. Baba po ng bahay dyan aking kababayan. Bye, exit muna ako. Sige, bye Daniel, maraming salamat. Janet and James Mendoza. Janet and James Mendoza. Ayan, Janet and James Mendoza po. Yung mga nag-i-stay dito sa akin guys. Ay, dikitan ko muna si tropang 14. Ayan, taga Bicol man, taga Bicol yan sir, si tropang 14. Renz Danab host, Polpak, ayan. Yan guys. Sa didikit manay, legit tayo, balikan ko po, salamat. Ayan. Dikit-dikit po tayo kay tropang 14 guys. Taga Bicol yan. Jem Loresto, ayan. Kilalanin mo na ang taga Bicol din. Ayan, dan na po sa iyo host, Doña Concheta. Maraming salamat. Ayan mga langga. Doña Concheta. Ayan na yung inyong mga John 3 Premier. Ayan. Salamat Sander. Anne Roses. Ayan. Andresa May. Maria Belinda Andreon. Tamsakos palista po. Ayan. Ayan guys, may mga nagbababa ng bahay. Si Jeremy Vlog po.
Baka pwedeng dikitan. Yung mga bago dyan guys. Yung mga bagong pasok po, ililista ko kayo. Sino na nga yun? Ay naku, ang ingay ng aso. Maria Belinda. Ayan guys, daan lang ako host, ikot lang sa iba. Sige, sige, lista kita. Andresa May. Tropang 14. Manoy, baka hindi ka pa dikit sa aking premiere. Dikit pala. Hindi ka pa nagtamsak. Andresa May Roses, bukas po 9:15 PM ang aking ang aking raffle draw. Ang ingay ng aso. Super ingay ng aso. Nalista na ba ako, host? Yes, ililista kita. Mary Grace Ramoso. Ayan guys, Mary Grace Ramoso. Bololoy ni Nonoy. Andyan ka pa. Salamat, salamat. Bololoy ni Nonoy. James Loresto, salamat po. Balikan po kita. Ayan, iwan ka lang ng bakas po. Ayan, si Danny Ferrer. Wala tayo guys, music ngayon guys ha. At yung aking cellphone lahat busy. Nelski Senior. Nelski Senior. Ayan, Nelski Senior, Danny Ferrer. Wait lang guys, i-check ko lang kung may mga nagbakas na doon na Ferrer. Ayan. Dunya Concheta. Ayan. Oh, Jeremy Ferrer, andito na. Wait lang. Sabi ko na nga ba, hindi pa ako sa inyo dikit eh. Rodgy Santos, ito ba yung main mo? Dalawa pa lang yung dumikit sa'yo. Si Ruth Tisang, bago lang dito sa aking Alin J, dikit na ako sa'yo. Arlene Timbol, bago pa lang yung bahay. Alan Ferrer, bago pa lang yung bahay mo. Nelski, Aileen Galinato. Ayan guys, sinicheck ko kayo guys ha. Laksamana. Oh, maingay na naman tong sipi ko. May tanong lang ako guys ha. Lahat ba yan menu? Nakita ko kasi nagbakas kayo eh. Si Alin J nagbakas doon. Ayan. Mga main po ba yung ginagamit nyo guys na pangbakas sa akin? Yan ba yung babalikan ko? Or mayroon po kayong iba na ginagamit? Remy Custodio dan sa'yo host. Ayan. Bakas lang po sa nakapin.
Premiere po yan ni host. Ayan. Bakas lang po kayo. Birthday ko naman bukas. Huwag na po kayong magdamot guys. Ayan, para mabalikan ko kayo. Kung menu po yung binabakas sa akin, bibigyan ko kayo ng tigta 3 banana guys. Remico Studio. Ayan. Angelo Santos, maraming salamat sa iyo. Andyan ka pa rin. Naka 57 minutes na tayo guys. Alas 10 pa lang. Mga 10:30 guys, mag-i-end na si host. So, abangan nyo po bukas 9:15 PM Pinas time yan. Raisa Ferrer, ayan 8 million in the house. Tuwad is real guys. Ayan, tuwad na naman. Andyan talaga yung aking mga tuwaders. Mga Muslim siguro yan. Raisa Ferrer. Ayan, Rogie Santos. Hindi talaga ako magpa-apekto dyan guys. Nakakasakit sa ulo. Jeremy Ferrer. Babalikan ko po kayo pagtapos ng aking LS guys. Jella Cano. Ayan. Nandyan ka, nakahabol ka pa. 30 minutes pa si host. Mag-e-end na siya. Ayan, Jella Cano, kasama ka na. $37 na tamsak kayo. Maraming salamat sa inyo dyan guys sa pagsusuporta. Pasalamat sila guys na wala pa akong laptop. Kasi kung may laptop na ako, makikita ko talaga yan. Tatanggalin ko yan sa aking friend list. Joke lang. Danny Ferrer. Alin J. Ayan, si Alin J. Nakalista ka na dito, Jella Cano. Wait lang ha. Ilista kita ulit. Ayan guys. Dadalawa lang kasi yung CP ko na gamit. Yung isa naka-live. Tapos, hindi tayo makapag-music guys. Abigail Solas. Bawi na lang ako guys. Madali na akong umuwi ng Pinas. So, tiis-tiis lang muna tayo. Salamat talaga yan ni James Loresto. Ayan. Jella Cano. Alaga ka ba? Sige, sige. Okay. Tamsakan mo naman yung aking premiere ha. Guys, yung mga nyo dyan, mga alagad nyo, pwede pa tamsak si host. Ayan guys, naka 28 na tamsak ako, pero dito sa aking LS is 38 na guys. Sa bagay, umalis na kasi yung iba. Maraming salamat sa tulong nyo guys. So, tamsak mo lang, napaka-happy ko na po. Tamsak lang talaga sapat na. Ayan.
Hindi pa yan bukas i-premiere kasi bukas raffle draw. So 8 na po yan. Aliana. Aliana, yan. Pagmuni na kayo guys, yung mga nandito po, pagmuni na kayo talaga. Sasakit yung ulo nyo kasi mag-iisip kayo kung ano yung i-content nyo, ganun. Tapos pag hindi kayo nag-upload, magpupula yung sa inyong video. May Andanton, Sisi. Mega love shoutout. Pasensya na kayo guys, mahina yung boses ko, tulog na yung alaga ko guys. Nangangamungan tayo dito guys sa ibang bansa, so cooperation naman po ang kailangan. May Andanton. May Andanton, Sisi, yan. Maubos talaga yung papel ko. Cherry. May premiere ka ba, Che? Para yun naman yung ipin natin dyan. Bili na kasi ate. Ano yung bibilin ko? Laptop. Ayan, si Mendanton. Baka naman pwede mo akong i-share. Mami Susan. Ayan, Mami Susan, ibaba mo na ulit yung bahay mo. Budol itong iPhone ko na para yun naman ang ipin natin dyan. Angeli Laksamana. Ayan, Shane De La Torre na lang. Shane De La Torre. Uuwi ka na, te. Madali na ako umuwi. This year na ako uuwi. Dan premiere mo, sis. Mami, asan ka na? Dan premiere mo, sis. Ayan, maraming salamat. Tamsak Dan, alaga ulit ni James Loresto. Ayan, salamat. Tamsak mo naman sa aking premiere. Ayan guys, salamat sa inyo dyan. Ibababa ko rin yung baka iba na naman mababa ko guys. Lahat na ba kayo nakatamsak sa ni Mami Susan? Yung aking member guys, hanapin ko lang yung kanyang premiere. "61 minutes." Yung isa. May papatamsakan ako sa inyo guys ha. Sana wag kayong magalit sa akin. Ayan, 41 na tamsak. Thank you so much sa inyong lahat. Diyan. Ayan guys.
Pasuyo naman po mga aking kaibigan dyan, kapatid ko dyan. Ayan mga lalabs ko, tamsak naman po sa aking pinagpin. Mami Susan at the Kuwait guys. Tamsakan natin yung premiere niya. Tamsak lang guys, makakatulong na tayo, promise. May pin ka na ba sis? May pin na ako, nasa Pinas na. Hindi on the way pa lang sa Pinas, may Danton. Ayan guys, nakapin po sa taas. Patamsak naman. Alin J. Ayan, Alin J. Wow naman, sana all nakakasahod na. Wala pa, hindi pa yun sahod sisi. Pin pa lang yun. Yung hindi pa nga ako nakakaano guys kasi ano ba tawag dyan? Yung nagsishare ako ng blessing, sa sahod ko pa rin yun. Sariling sahod, hindi sa YT. Katuwaan natin ba? Ayan guys, ano lang, Gcash lang naman yung aking ano, ano bukas. Gcash. Alagad di Cherry, may ano ka ba? May premiere ka din ba? Bakit hindi mo ibaba? Ayan, Pinay Lagalag, Texas. Ayan, mega love shoutout sa iyo, sis. Ayan, may jacket ka na, Louis Vuitton. Thank you so much. Ayan, Pinay Lagalag, Texas. Pinay Lagalag. Nabnamoni ka na sisi ko. Ayan guys, may ano tayo, may bisita tayo from USA. Texas pala, USA. Sila ano, Pinay Lagalag, Texas. Harang. Kalista ka na dito sisi ko ha. Sis, balik muna ako sa premiere ni Glad's Vlog. Okay. Susan Vlog. Ayan guys, i-check ko muna kung nagtamsak kayo. Wow, thank you so much sa 15 na tamsak kay Mami guys. Malaki na yung bahay ng aking member. Maraming salamat po sa inyong lahat. Ang mabait mo talaga no, sana naman lahat mabait. Sana lahat mabait. Ayan. Budol kasi guys ang aking iPhone guys. Budol. Hindi ko alam kung kanino na yung binababa kong bahay. Sa aking mga member. Ayan si Sander. Nandyan pa rin siya. Budol. Totoo talaga yan guys. Napakabudol ng aking ng aking CP na gamitin. Ayan, may 2 million pa tayo dyan guys.
Hindi na ako maka-attend sa aking mga kaibigan na premiere. Ayan. Nag 1 hour na tayo guys. Sander. Alam ko naman nagbakas ka ay sa Ferrer. Nakita ko na. Naka 50 na tamsak na ba si Mami? Ayan, naka 8, naka 90 na tamsak na guys. Ang babait talaga ninyo. Sana pagpapalain kayo ni God. Ayan guys, 43 na tamsak kay host. Maraming salamat sa pag-i-stay nyo guys. Wait lang ha, ililista ko muna kayo dyan. Yung mga nandyan ulit. Aileen Galinato. Gcash lang guys yung kaya ni host kasi si host hindi naman mayaman ha. Nel Marco Jr. Nakahabol ka pa kapatid. Ayan, lista agad Nel Marco Jr. Ayan, si Sander. Nandyan pa rin si Sander. John Rod. Palista ho. So po naman, ililista kita. Bakas ko po sa aking ano. Kaya mo bang hanapin yung aking premiere? Baka hindi pa si host dikit sa'yo. Wait lang nga, Budex. Ayan, tusok host. Ayan, may ano na, may... Daan lang, antok na. Ayan, antok na daw siya. Okay lang yun. Okay lang yun, Budek Channel 2. Maraming salamat sa iyo sa pagdaan mo dyan. At least nagtamsak ka. Diba? Pasok pa bukas ho sa... Sige, okay lang. Tamsakan mo naman ako ng ano, sa aking premiere. Hindi yung nakapin, hindi ko talaga mababa yung premiere ko guys. Kasi mahina itong gamit ko. Budol. Wait lang ha. Ang pangit ng aking ano, cellphone talaga. Ayan guys, birthday ng aking kapatid, yun ang aking ipipremiere. At saka birthday ni host. Baba ko muna guys ha. Ayan, Budek Channel. Andyan ka pa ba? Mahina pa ako guys Mahina pa si host maggamit ng iPhone guys. Hindi ko pa kapisado. Ayan, Sir Budek. Baka naman. Ayan na yung birthday ko na no, premiere. Birthday ko bukas. Lista pala kita, makalimutan ko. Budek Channel number 2. Kasama ka na dito, si Roti Sang, andyan pa rin.
kaya yung aking ayan guys, nakapin yung premiere ni host po. Bakas-bakas lang po mga kapatid. Doña Conchita, ano, di ko alam kung dikit na ako sa'yo. Ayan, Doña Conchita. Maraming salamat guys sa tamsak kay host. Naka 45 na tamsak. Ay. Tisam. 9:15 PM po bukas ang raffle ni host ha guys. Huwag kakalimutan bukas. Susan Vlog at W Kuwait, tamsak dan full pack. Babalikan po kayo niyan. Ang aking mga member po is lahat po yan guys legit, pati yung binababa ni Nightbot. Hashtag lang po kayo ng Gem Vlog. Mga nasa trabaho kasi sila guys. Doña Concheta. Dan na kay Susan host na walang minute kaya matagal makabalik. Okay lang yan. Shen de la Torre. Shortcut na lang yung pagbasa ko guys. Mahirap pala maging host. Ay, ang hirap. Lalo na pag ganito guys, hindi ka sa bahay mo. So, hindi ako makapagwalwal kasi tulog na yung aking alaga. Ayan, Alin J, nakalista. Si Aileen Galinato, lista pa rin. Aileen. Ayan guys. Sis, I'm back. May Andanton. Maraming salamat sa iyo, Sisi. Sa January 8 yung aking premiere, ha? At raffle natin bukas. Kahirap mag-support basta isa lang CP sis. O talaga. Alam mo, dalawa lang yung CP ko. Nahirapan pa ako mag-support. Hindi pa ako guys nakabili ng laptop. Nakita mo ba ako sa premiere ni sis? Hindi ako nakapunta. Nag-ano lang ako, nagbakas ka. Mag-comment ka lang doon ha. Ayan guys, 32 na tamsak sa aking premiere. Ano daw? 3 guys ang CP ko. Problema, yung isa wala na siyang connection. Hindi ko na magamit. Ito naman, bago nga pero budol naman igamitin. Ayan. Bagal siya guys. Naglo-loading siya pag pag ELS mo. Budol. Ayan, nasa 8 million pa tayo dyan guys. Gabi-gabi ako guys mag-ELS. 1 hour or 1.5 hours. So, end of the month.
lagi akong magpapalaro. Kasi doon lang tayo guys magkapera. At saka sa Valentine's naman guys, sa February, ano yun, January 1 pa lang guys, magpalista na tayo. Para maraming entry masaya. Ang hirap kasi mag-ano dito guys, magdakdak. Kasi tulog na yung aking alaga, so mahina talaga yung boses ko. Yung iba naman guys, na nahinaan sa boses ko, so tinutuwadan. Hindi naman ako guys, totaling suplada sa sa personal. Di ko lang alam bakit tumutuwad talaga sila guys. May 7 million pa tayo dito ah. Ayan, si Nelski Sinyo, nandyan pa rin. Nelski Sinyo. Mahina nga po boses mo, host. Oo talaga, mahina ang boses ko kasi tulog na yung aking alaga. Wait lang, i-type ko na lang guys. Buti nga guys, nakakapag-live ako. So, kaya, hinaan lang natin yung boses natin kasi nangangamungan tayo guys. So, nahihiya naman ako. Dati guys, silent lang ako nung hindi pa ako muni. Pero ngayon, ayan. Dan tamsak sa premiere mo guys mo at kay Susan Sis sa comment box talaga ako nagbabakas. Salamat sa iyo may andan to na MCC. Nadimon sa Libon ako, Libon Albay, ayan. Nasa Libon Albay si host. Pero nakatira ako guys sa Pasig. Ibaba mo yung wait lang. Ayan guys, may tayo. Naka-LS pala siya. Si Saad Official. Maganda host yung bubble effects niyo. Guys, yung iba hindi ayan guys, tamsakan natin yung nakapin dyan sa aking napaka-supportive din na kaibigan sa premiere ba yun? Naka 106 na sang Ayan guys, tamsakan natin yung nakapin guys. Sa ating mga kapatid dyan, ayan. Tamsak lang po, sapat na. Tulungan lang tayo dito kasi pag napunta ako din ako sa kanya is nakapin din yung aking bahay. So, tamsak lang po guys, 10 million in the house dyan guys.
Please lang mga kapatid, tamsak lang. Ayan, nakatamsak na si host. Hindi lang ako pwedeng magbakas doon kasi mapalo ako ni Lolo. Ayan, mag-ano lang po kayo doon, mag-hashtag lang po kayo na Jimblock. Alam na po yan ni Saad Official, yan. Thank you so much guys, Alan Ferrer, ayan. Jeremy Ferrer, sa aking mga tao dito guys. Maraming salamat sa inyo ha. Sisimian, tamsak naman ng nakapin po, ayan. Tamsak lang po. Dan, salamat guys. Nakita ko kayo doon, pumunta ako ng saglit. Nagpupula yung pangalan ko doon guys. Ayan. Wala kayong jacket. Hindi ako makakomment sa kanya guys. Mapapalo ako ni Lolo. Kita ko kayo doon. Mag-ano lang kayo, magbakas lang kayo ng Jimblock sa dulo. Alam na po yan ng ating kapatid. Ayan. Pumunta ako doon guys, nakita ko kayo. Maraming salamat naman. Tama ba yung binababa ko? Sa akin ba yan? Premier pala niyon siya. Ayan guys, mag-end na si host. Gusto ko na talagang magpahinga. Sumasakit na yung aking likod. Alan Ferrer, maraming salamat. Nakita kita doon. Angie Aileen Galinato, nakita kita doon. Ang ano naman ninyo, ang babait naman ninyo guys. Sana mabunot kayo bukas. Nung hindi pa ako guys muni, ang sipag ko talaga magpupunta sa mga pa-entry. Lagi talaga akong siniswerte ng WH guys. Kaya yun, mabilis akong namuni, may tumulong sa akin. Ayan, binababa ni Nightbot yung aking yung tumulong sa akin si Ma'am Jasmine Jazz from Qatar. Ako nga din, Sisi. Parang namamagana yung mata ko sa antok na talaga ako guys. So, magpapaalam na si host. Namumula na yung aking mata guys. Makasahod man tayo dito pero tiyagaan lang. Kaya guys, kayo yung mga bago dyan, tiyaga lang. Matutulog na guys si host. Magpapaalam na talaga ako. Pasensya na kayo ha. Yung mga nagbakas sa akin guys, isusulat ko pa rin kayo ha. Ayan, hindi pa siya puno. Pupunuin ko yan. Pahinga ka na po host. Ayan. Dito guys sa YT, kailangan po dito ang mapagpasensya. Yung tumutuwad po, kasama na yan dyan. Siguro guys, sabi ng iba, sikat ka na Jem, kaya tinutuwaran ka na. So ayan mo lang yan, nasa walang atrasan ka. Kaya maging
maging ano ka, maging maging matatag. O yun, matapang. Tulog na tayo sis. Ayan guys, love you all. God bless guys. Huwag kayong mag-alala at every katapusan ng buwan, ayan, magbibigay ako sa inyo ng mga pero Gcash lang talaga guys. Noted dyan yung mga nandito sa akin lahat. Hintayin yung aking pa-premyo sa inyo guys. Ilang gabi ko ba kayo nakikita dito? Alin J. Aileen Galinato, ayan, Nelski Senior, James Loresto, ayan si May Andanton, ayan, mega love shoutout sa inyong lahat. Maraming salamat po, shoutout sa mga nandito lahat. At sana po bigyan pa tayo ni Lord ng maraming blessing. Huwag po tayong magdamot ng likes. Likes lang po yan guys. Huwag naman yung tuwad. Ayan, sige na. Bye-bye na ya. Ya Habibti, ya Humri. Ayan. Mag-Arabic na tayo ngayon. Arigato, maraming salamat. Thank you sa lahat. And bukas po birthday ni host. Ayan. May papahulaan din ako guys sa aking premiere. Kung magkano yung natanggap ni host na regalo. Ayan. Kaya abangan yung mga aking games guys ha. See you na lang. Ayan. Love you all.